Walang mga kabaybahe alas dito. So one way pa siya. So may isa tayong tulay na tatawiran. Walang mga ilaw. Turn right. Ay? Close ba? This way to Pagbilao, this way to Tayabas. Temporarily close. Bawal pa rin dumaan dito. Sa kabang biyahero, long rider na pupunta ng South, Bicol, Visayas at Mindanao. At syempre naghahanap ka ng mga alternatibong ruta upang mapadali ang iyong biyahe o kaya naman makaiwas sa mga traffic. Kung ganun, para sa iyo ang video na to. Kaya tara, sama kayo sa biyahe namin. Kukumustahin natin ang isang alternatibong ruta na maaring maging sagot sa iyong hinahanap. Ito nga pala ang Pagbilao Bypass, matatagpuan dito sa Pagbilao, Quezon. Ang entrance ito ay matatagpuan sa Maharlika Highway sa Barangay Talipan, Pagbilao, Quezon. May estimated na total na haba na 5.75 kilometers. At magtatapos naman sa Maharlika Highway na sakop ng Barangay Ikirin, Pagbilao, Quezon. Bahagi ito ng Build program ng DPWH upang maibsan ang katakot-takot na traffic sa Pagbilao, Quezon. Lalo na pag mga peak season tulad ng Holy Week at Christmas. Ito nga pala ang naging pagdaan natin nitong nakaraang April. Ayan, light vehicles going to Bicol straight ahead. Ito nga pala ang magiging ruta natin pag tayo ay dumaan sa backdoor of Laguna. Babaybayin lang natin ang kahabaan ng Tayabas Pagbilao Road at magle-left turn tayo pag nakita na natin ang signage na ito hanggang sa maka-exit tayo ng Maharlika Highway Pagbilao, Quezon. Ito talaga galing ng pinaka-start ng Pagbilao Bypass. Pero dahil dito lang tayo dumadaan sa may Tayabas, kaya dito lang tayo nakakadaan sa bandang gitna. Kaya para sa mga dumadaan sa backdoor of Laguna, kalahati lang talaga ng Pagbilao Bypass ang madadaanan natin. Ngayon, saan naman ang entry ng mga pumasok galing ng main highway? Para sa mga southbound na biyahero, magde-left turn tayo sa Maharlika Highway na sakop ng Barangay Talipan, Pagbilao, Quezon. Gawin lang nating marker ang DS Sans Ice Plant sa bandang kanan ng highway hanggang maka-exit tayo ng Maharlika Highway na sakop ng Barangay Ikirin. Tara, tuloy na natin ang ating biyahe. Paalala na as of April 2025, strictly for light vehicles lamang ang dadaan dito sa Pagbilao Bypass. So last na daan natin dito, kung di ako nagkakamali, is November. Gabi yun, napakadilim. Talahib yung magkabilaan, walang mga ilaw. Pero mula dito, kitang-kita mo na yung Lamon Bay. Ayan, mga nadaanan natin sa Atimonan, Gumaka. Masarap ang hangin dito. Walang mga kabaybahe alas dito. Okay. So ito mga bagong gawa. Yan, kitang-kita nyo naman, bagong gawa. 1, 2, 3, 4 na lanes. Tuloy-tuloy pa rin ang construction dito. Ito bagong gawa rin. Ilang tulay itong tatawirin natin dito? Parang 3 yata, kung dito yung kakamali. Ito yung una, so one way pa siya. So ingat, ayan o. Ingat tayo, ayan o. Walang pangalan yung tulay. Ano tinitingnan nila dyan? Mga naliligo. Parang dito tayo dumaan sa bandang ito. So ito na yung pangalawang tulay. Ayos na. So far good yung kalsada kasi nga bago pa. So talagang madilim ito kasi walang ilaw, mga kabarako, pagkagabi. So paglabas dito sa pangalawang tulay, maluwag, 4 lanes kabilaan. Siguro lalagyan nila ng mga ano yan, mga parang center island. Bilis Anong pagdaan natin dito nung nakaraan? Parang antagal, sobrang layo. Kasi okay na, halos tapos na eh. Halos tapos na. So alali lang paglabas kasi mabibilis ang sasakyan. Subay tayo dito sa kakakotse. So palatandaan natin pagpasok itong Golden Hills Village. So hindi na natin nadaanan yung ilang mga lubak doon. Bilis walang 2 minuto, mga kabarako, tapos na tayo. Nakalusot na tayo ng Pagbilao Bypass. And dito tayo, Maharlika Highway na tayo. Ngayon tapos na halos, mga kabarako, kunti na lang.
Ito palang pagdaan namin ng Pagbilao Bypass ay April 16, 2025. Matatandaan na noong April 17 ay talaga namang nagkabuhol-buhol ang traffic dito. Maaaring isa sa mga factors ay talagang hindi pa ma-utilize masyado ang Pagbilao Bypass dahil hindi pa buo o hindi pa talaga tapos ang pinakaproyekto. Ngayon naman, ito naman yung naging pagbalik natin at dito ulit tayo dumaan sa Pagbilao Bypass. At based sa aming experience ay okay naman ang aming naging pagdaan at nasa inyo pa rin ang decision making kung gusto nyo ring dumaan dito. At kayo na rin ang bahalang maghusga kung okay ba dumaan talaga. And light vehicles to Manila, Lucena, Tayabs. Tayabs. Turn right to Tayabas. Barangay Ikirin yata ito. Kung galing tayo ng south, ang entrance na Pagbilao Bypass. Yan, so kanan na tayo dito. Halos simentado na naman ito. Gamit lang tayo ng spotlight dito. 7:30 tayo pumasok, chill ride lang tayo. Tingnan natin kung ilang minutes tayo makakatagos dito. Ayan. Ingat lang kasi marami pang mga buhangin, no. Yan, tingnan natin. So nag high beam na ako para mas kita natin. Yan. Isa pa. Alright, yan. So may isa tayong tulay na tatawiran. Malinis ang pagkakagawa ng semento. Wala pang mga lubak-lubak. Nice. Ganda na yung stars dito mga kaparako. So kailangan lang talaga naka-driving lights pagka dito dadaan kasi madilim eh. Dito 2 lanes pa. Yan, pangatlong tulay. May pintura na rin, solid na rin, maganda na rin, oh. Mahaba-haba itong tulay na ito mga kaparako. One way pa, isang lane pa lang yung dito sa part na to. Pagkatapos ng mahabang tulay na ito, isang lane pa lang. So, almost 4 lanes ito, magiging 4 lanes. Kaya dun sa elyang yun, isang lane pa lang. Tagdagan natin ilaw natin. Ingat lang sa mga gilid-gilid kasi walang harang. Ang taas, ang tataas ng gilid-gilid. Oy, tatanong sila ng direction. Dire-diretso lang to. Dire-diretso lang. Hindi tayo maliligaw dito. Nung unang daan natin dito, puro lupa pa, mga lupa pa. Ngayon, puro sementado na. Yun nga lang, may isang lane lang doon na bahagi, pero sementado na lahat. So pumasok tayo 7:30 ha. Chill ride lang tayo, 50 something lang takbuhan natin. Madilim lang talaga yan, ang daming talahib. Ayan oh, ang daming talahib. Oh. Kaya siguro kung solo ka lang nadadaan, parang medyo nakaka-creepy, medyo nakaka-off, nakakatakot. Ayan. Dito sa bandang unahan, malapit sa may Tayabas Pagbilao Road, may mga bahay-bahay. Ayan. Madilim talaga. Pero ganito naman na maliwanag naman ang kalangitan, okay naman. Medyo creepy lang talaga yung lugar, oh. Kasi hindi ko sure ako, mag-isa lang siguro ako, baka makakabantayan ng konti dito. Okay. Ayan. Slow down na tayo. Pinuha natin ng 5 minutes galing doon sa may barangay Ikirin. Dito na ulit tayo sa Tayabas Pagbilao Road kung saan tayo pumasok nung tayo ay umuwi. Para sa mga gustong dumaan sa Lucena, dediretso nyo lang yung Pagbilao Bypass. At para sa mga gusto namang dumaan ng Pagbilao Town proper, kakaliwa kayo. At para sa mga tulad natin na dadaan sa Backdoor of Laguna, kakanan tayo. Tara, dire-diretso na natin at talagang gusto na namin magkape. At syempre makauwi na sa Pasig City. So makakaliwa tayo dito. Magkano ang kape nila? $85, $95.